Hello mga ka-foodie! Welcome to my channel. Today, magluluto ako ng Bicol Express. And here are the ingredients. Ang una nating gagawin ay hiwain ang baboy na mga 1 inch ang size. I-chop ng mabuti ang garlic para malasang malasa ito pag niluluto. Ang susunod ay hiwain ang sibuyas. Ito na ang ating mga ingredients. Pork, coconut milk, garlic, onions, shrimp paste, and red chili. Pwede na tayong magluto. Sa medium heat na kawali, ilagay ang olive oil. Isahog naman ang bawang at isote ito. Kapag slightly brown na ang bawang, isahog ang sliced onions at haluin. Kapag medyo half-cook na ang sibuyas, iset aside ang bawang at sibuyas para mailagay ang pork belly sa bakanting space ng kawali. Ginagawa ko ito para may space na paglutuan ng baboy bago ko paghaluin ang mga regados. Once ang isang side ng baboy ay slightly brown na, pwede mo nang paghaluin. Lutuin ng mga ilang minuto sa medium heat at huwag takpan para hindi ito magtubig. Ang susunod na isasahog ay ang bagoong at paghaluin ito ng mabuti. Ngayon, pwede mo nang takpan ng kawali at isimmer ng 3 to 5 minutes sa mahinang apoy para hindi ito masunog. Kapag tender na ang baboy, pwede nang isahog ang coconut milk. Huwag haluin ang coconut milk. Takpan ito at isimmer hanggang ito ay kumulo. Kapag kumulo na ito, isahog ang sili at haluin. Isahog na ang green onions at takpan. Haluin. At pwede nang patayin ng kalan or electric stove. Heto na ang napakadaling lutuin na Bicol Express. Mild lang ang spicy level nito, which I prefer.
Pati ang lapot ng sauce, sakto lang. Magsasandok na ako at para makakain na. Tara!